Ayun. Ayos. Uy, laki. Yan o. Jackpot. Ayan. Nakahuli tayo. Ay. Mga kasinag, isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, mamimingwit kami. Ayan, kasama si Ading, si Tutoy, tapos si Alvin. Ayun, sa huli. Mamimingwit tayo mga kasinag. Ayan na yung pamingwit namin, oh. Ayan. Pasabit daw ito, Dabi. Diyan, Toy muna. So, yan. Mamimingwit kami mga kasinag. First time ko lang sumama sa pamimingwit. Nung nakaraan, sila lang ang namingwit. Ngayon, sumama ako. Subukan natin mga kasinag. Ayun, mingwit tayo. Ang ganda ng dagat ngayon, kalmada kalmada. Wala na sagwan. Wala dyan. Wala tayong sagwan. Sino naghiram? Pag ginamit naman sa hindi. Isay? Ay baka. Ginamit ni Papa mo si sagwan hindi. Iagin mo na lang at yan kung sakali. Wala kami sagwan mga kasinag. Wala kami sagwan. Paa lang. Ano yan, naghihikap ng palanak? Tinitignan niya yung palanak kung nasaan bago mag-arya. Ayaw, nakikiramdam yan. Malimit kasi ang palanak dyan sa lugar na yan. Diba yan o, patayo tayo lang. Ganda ng dagat natin ngayon mga kasinag oh. Kalmadang kalmada. Mga kasinag, andito na tayo sa area. Dito muna kayo mapusto. Sa lugar na ito. Ayan. Ay, hinulog na ni Alvin yung sinipit. Ayan. Dito tayo mapusto mga kasinag. Rasa na yan dito. Ano ba yung ganun kang tabang? Dahil okay. Then Try. saan kaya? Dito tayo sa unahan. Subukan mo natin yung banwit na yan. Ayun. Ayan, may pamingwi tayo mga kasinag oh. Itong gagamitin natin. Try. Hakbutan mo lang ako dito. Ayan. Alam nyo ba mga kasinag, itong pampain na ito, alam nyo ito mga kasinag, ito po ang pinapain namin. Ulod-ulod kung tawagin. Ayan ayan ang pinapain namin. Ayan ang mga pinapain dito mga kasinag ng mga para banwit. Yung pagkuha kasi nila nyan, hindi ako sumama. Sila lang kasi mga kasinag. Sila lang ang nagkuha niyan, hindi ako napasama. May gawa kaya. Mga kasinag, nakapasubad agad si Kuya Ding oh. Ayun. Kaya biruin yan. Kalalaglag. Siya nakapaglaglag na, kami hindi pa. Nakapasibad agad. Naglaglag naman ako mga kasinag. Abang-abangan nyo na lang ha. Padalawa. Nakakadalawa na si Kuya Ding, kami wala pa. Ayaw pag sira, hindi na tumad ka.
Ayun, nakadali si Tutoy. Kasarap na. Nakaisa na si Tutoy. Ako man daw mga kasinag. Parang meron baga. Tingnan yung mga kasinag ha. Parang meron din eh. Matunin natin to. Pakiramdam ko parang merong maliit. Meron nga ba? Wala. Ubus palang pain. Ayan mga kasinag oh. Wala palan. Ubus ang pain. Pambihira yan. Ay. Lagyan ulit natin ang pain. Ganyan lang mga kasinag. Pasintabi po ha. Baka mandiri kayo mga kasinag sa pinapain namin na ito. Nakukuha din ito mga kasinag sa dagat. Ito para siyang aluhipan. Dati. Yun. Meron yan. Ayan. Yun. Oh, kadali na. 3. Langgit na. Langgit na yan. Langgit na. Nakatatlo na si Kading. Si Tutoy 1. Oh, yun. Buwanat mo si Alvin. Yan. Buwanat mo si Alvin. Yan pa. O yun. Dali oh. Kay Alvin. Oh, ayun pa. Ang laki. Abo. Oh, ang laki. Samantalang ako pagut-put sa ditsadit. Sa ditsadit pa. Ay hapon. Malupit yun yung banwit. Namimili. Yun, nakahuli man ako. Nakahuli. Nakahuli yata mga kasinag. Ayun, meron mga kasinag. Nakahuli tayo. Yun, nakahuli tayo. Ayan oh, ayan na. Oh, ayan. Oh, nakahuli tayo. Ay, palastik yan. Pilak-palakan pa tayo. Nakahuli tayo mga kasinag. Ayos. Kapasubad tayo. Ay. Lagi lang ganyan mga kasinag. Ano na sa gawin? Pag ano ang katak mo lang pagut-put. Uli. Yun, meron naman yata si Kading. Yun. Uli. Kulang. Oh, abo na naman. Ayun mga kasinag oh. Dali. Nagkakalampagan doon sa baldi. Uli pa. Oh, yan. Meron naman dito. Meron. Ito. Pinipili lang ang banwit. Uli pa. Ito mga kasinag. Ito natin. Uy, laki. Oh, yan oh. Oh, jackpot. Yan oh. Big na yan, ano? Gulat yun. Ayan na yung mga nahuli mga kasinag. Ayan na yung mga nahuli. Ayos. Sa akin dadalawang piraso ang lalaki. Dalawa ang lalaki. Parang may huli yung sa akin. Bitawan ko eh. Daw, parang may huli mga kasinag. Tingnan natin ha. Daw. Ayusin natin ating camera. Uy, may huli nga mga kasinag, may huli. May huli tayo mga kasinag, may huli. May huli tayo. Yun, may huli pa rin pala si Tutoy. May huli mga kasinag. Meron. May huli tayo, may huli. Oh, hay. Ayun. Ayos, ang huli natin. Binitawag ko ito. Ayos na mga kasinag. Makakajak pa tayo. Ganyan. Kaamo. Kung pagut-put ang banwit na.
Hindi ko man nga sinalat yun. Wala ni. Wala oh. Yan. Dakula, dakula. Ay, dakula nga yung klase na yan. Yan oh, dakulaon oh. Dakula talaga yung mga kasinag. Yun, yun oh, yun oh, yun oh, ang laki oh. Yun, oh, ang laki. Ayos. Ayos mga kasinag. Ayos, update ko lang kayo may mga kasinag ha. At nagkakagandahan na. Kasinag, nakahuli na naman tayo. Ayan oh. Oh, nakahuli na naman tayo. Ayos. 22 man yata ito. Sinubi yan. Ito? Naka okay doon sige sinubi atin din. Ang sadit ka ni. Alvin nga ni dakula deh mga nagkakawa. Bagay. Dakula wala kay Alvin eh no. Laglag naman natin. Laglag na naman. Pakiramdaman natin. Batunin daw natin mga kasinag. Parang wala ng pain ah. Oh, may huli pala. Oh. May huli pala mga kasinag oh. Maliit lang. Kala ko wala. May huli pala. Nakadali na naman tayo. May huli pala. Pain na naman, pain. Papainan natin mga kasinag ng ganyan, no? Oh, papainan natin ng ganyan. Tapos hagis naman natin. Oh. Ganun lang. Uy, suabit. Yan. Ganyan lang mga kasinag. Dapat pala ito may tinsor. Oh, para hindi umikot. Oo. Bulbul kasi yan. Na ano? So, Doon sa pamingwit ko yung mga tinsor eh. Yung isa ko dito, may dala ko niya, may tinsor. At pag ganito malakas ang agos. Ikot ano. Sisibad at sinisibad. Oo, yun. dali. Dali. Dali na naman ito mga kasinag. Huli na naman. Oh, ayan na, namumuti na. Okay. Ayan na naman. Bravo. Dali na naman. Nakadali na naman tayo. Pain naman tayo, pain. Hagis naman natin mga kasinag ha. Hagis na naman natin. Oh, ganyan lang. Ganyan lang pamimingwit. Ganyan lang. Liit ba ganyan? Yun, nakahuli naman si Kwading oh. Ayun mga kasinag oh. Ayun, ayun, ayun. Yun, nakahuli naman si Kwading ayun oh. Ay, tanggal. Tanggal pa. Utak pa sila. Kung anong pao dahil. Hindi. Dali nga oh.
Parang wala ng pain na. Ay, parang may huli. Tingnan natin mga kasinag. Ay, may huli nga. Oh, may huli pala. Oh, ayan oh. Oh. Kala ko wala ng pain. Sabi ko, hindi na ako nararamdaman. May huli pala tayo. Sabi ko, wala na nakutib. Yung pala huli na. Huli na pala mga kasinag. Hindi pa ako nagmamalay. Larga na naman. Ayan, ariyan na naman natin. May piling-piling salmon eh. Pakiramdaman natin mga kasinag. Oras na kumutib kaya, hilahin mo para sumabit mga kasinag. Ayun, nakahuli mo si Kading. Mga kasinag, huli. Nakadali na naman tayo. Anong isdaan daw yan? Ayan o, yun, tali na naman. Okay, ayan. Abo. Abo na naman. Ano Alvin, meron? Uy, nakadali rin sa Alvin mga kasinag. Ayan, ayan. Pakita ko, ayan, nakakatuwa na Alvin. Ayan o. Yun. Ito naman Alvin. Oo. Mahihain si Alvin mga kasinag. Mahihain. Kaikin pati si Alvin, ano? Pain na naman natin ganito mga kasinag. Lagyan natin ang pain. Eh, kuha naman pala. may huli mo pala, hindi lang mapansin. Yan, mga kasinag, ariyan na naman. Yun. Ayan. Pakiramdaman naman natin. Ganyan lang mga kasinag, tapos papakiramdaman naman natin pag mayroon na. Ayan. Tandaan na. Okay. Ah, oh, meron naman baga, oh. Ano pa man? Nagsususo pa hindi. Harap ka na nagkakurako. May chupon. May tubod man. Mga kasinag, nakahuli rin, nakahuli. May subad din tayo, may subad. Ayan oh. Yan, ayan oh. Yun, namumuti na, ayan. Namumuti na oh. Oh, nakalpas. Nakaalpas. Oh, sayang. Pakiramdam ko pa ng malaking yun. Sayang mga kasinag. Namumuti na, kitang-kita ko na. Sayang. Yan, wala. Okay lang yun, okay lang. Ayan, si Kading may huli yan. Ayan. Yun. Abo. Abo. Uy. Kaya. Oh! Atoy, okay ka lang dyan? Wala, pinipili lang banwit nyo. Nililipasan yung akin. Ayaw sumibad sa iyo. Ayaw sa akin. Yan, hulog ulit. Sayang talaga nun ah.
Sisibad uli yun. Babalik yun. Babalik. So habit ka doon sa nylon, siguro pag ano na tagkal, mahina yan sa kasabit. Kapit ito. Musok ba to? Pakiramdaman lang mga kasinag. Makikiramdam muna tayo. Ayan, biyabato na ni Alvin. Yun. Ha? Wala. Naubos ang pain. Wala nga. Nakipagpalit kaya si Tutoy kay Alvin eh. Parehas man kita. Sabagay. Kung magpwesto dyan. Pati yung banwit ko habang subado. Parehas lang kita, babe. Hindi ka nag-iisa. May kasama. May kasama ka? Yun, nakadali naman si Alvin. Abo. Yun, nakahuli rin si Kading oh. Ayun oh, yan. Ano sa endo puro abo? Sa kuya pag-utot. Kaya din ba dito? Parang walang ano ah. Lampain nyo sa akin. Parang lampain. Yan, makita gani mo sa pisar-pisar. Pero yan. Kulang na. Ano yung pagkalo ko? Siya na yan. Kasi nag-area tayo, area. Ayan. Banat na naman. Medyo nahangin-hangin na. Medyo padilim na mga kasinag. Hindi ko lang alam kung medyo madilim na rin dyan sa camera. Pero kita pa naman mga kasinag.
kasinag, medyo dumidilim na. Nakapasubad na naman ulit tayo. Naman daw ang ating nahuli. Yun. Yan, nasa ating nahuli. Medyo madilim na mga kasinag. Medyo mag-aagaw ng dilim at liwanag. Dito sa amin na. Kain. Area na naman tayo. Yun. Huli. Yun, Jesus Mercy po. Kumikidlat ba ang mga kasinag? Mga kasinag, lumipat kami ng area kasi dun sa lugar na pinuntahan namin kanina, ano na, yung mabahod, may alon na, kaya lumipat kami ng area. Tapos yung huli namin kanina, ayan oh. Yan yung huli ko kanina. Yan. Dito may nahuli si Kuya Ding na malaki. Ayan oh. Ayan oh. Laki ng nahuli ni Kuya Ding oh. Ayan oh. Abo. Si Tutoy, andun sa hulihan si Tutoy. Maliit. Ayan mga kasinag, mamingwit ulit tayo ha. Update ko na naman kayo. Dito naman kayo mapanat. Love you. Dito naman ako sa pisto ko. Ayan, dito sa kanan. Ayan. Mga kasinag, ito yung nahuli namin ngayong gabi. Sa pamimingwit. Ayan oh. Yung kila Kuya Ding mananahuli, andun na sa kanila. Ayan yung manahuli namin, mga abo. May pagutput. Tapos yan, may malaking dupit. Dupit. Tutoy. Sarap mo naging darda pula. Ito.